Maayong adlaw, welcome back po sa akong channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pipindot na mo muna ang subscribe at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka lagi sa susunod ko pa. Una sa lahat, gusto ko munang magpasalamat sa aking mga subscriber at sa isa ko pang subscriber na nagpa-shoutout na si Ping Maluwalas. Hello po, maraming salamat po sa iyong suporta kahit nasa Saudi ka. Maraming salamat po at ingat po kayo dyan lagi. At sa isa ko pang subscriber, shoutout nga din po kay Jimsil Dirado. Maraming salamat po sa inyong suporta at ingat po kayo palagi. At sa lahat ng mga subscriber ko, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo sa suporta nyo sa akin. So ngayon, nag-a-upload po ako ng video tungkol sa gaano karami ang materialis ng 5G tower na iirik dito sa nasa harapan ko ngayon ng mga poste. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung gaano karami hanggang sa pag-irik nito, pagtayo. Kaya yun, panoorin na lang natin. So karon, so gud tag-hauling sa atong materialis sa tower. Ang bunta ko. Oh. Para dalaon dito sa ibuhusan na to para mairig ka na. So inani day kadag ko ni atong materialis sa tower. Dagko kayo. Tulog na ko, no? Pagkulit ko sa sulod. So muna ng mga materialis atong tower, muna siya ang landing sa pinakatap. Muna siya ang iyang mga brace. Ini siya ang strut. Kini muna siyang pusti, pinakapunuan. Nya isumpay dahil kanini. Sumpay-sumpay na sila hangtod maabot og 48 meters ni. Kini nagtapok. So inana kadaghan day ang materialis sa tawera ni. Diya pang uban diri. Mao ni siya ang ladder. So kanitanan iirik ni siya dinhi sa sulod. Tanaw na to ang ilang irikan.
siya i-irik. Pagka mag-irik ani dire, tanggalon na po ng isa kagamay nga tower. Tay tower conversion man nga to ah. Mas kusog ni siya kay 5G tower man eh. So mo ni siyang dagan-daganon sa bako. Sa dito. Dito naman. Sumo na ng mga materialis sa tower. Ini so muna yung mga materialis sa atong tower. Yes. Berapa? Nah, mga poste mo nang gihakot sa bako. Dire na to taot. So, daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw. Ayaw kalimot pag-subscribe, like, and share para updated mo sa himuon pa na mga video bahin sa pag-irik aning 5G nga tower. Salamat.